Nabighani mong puso ko. Mercedes, Mercedes. kung sakaling nanligaw ako sa'yo, may pag-asa ba ako? Sakali man ligaw ako sa'yo, may pag-asa ba ako? Wala eh. Distansya ko kasi wala eh, kuna na eh, direct to the point. Siyempre, huwag kang susukot pag ano. Hoy, Hindi ako papayag ko naman. di ako papayag. Kaya nga Mercedes, kumusta ka? Nag-bike ka mga awan. Siyempre, nagtatrabaho ako. Baho, lako ka lang malo-halo di balay. Ado sa trabaho. Yung pumipintas kamit na eh. Paparajod ka sa maglalako halo-halo ah. Ata, ado din ako. Tapos ito ipakilay-kilay mo na. Talaga kastata. Talaga, ado magagatag. When sold out, Ay, sold out. when, Siguro, pero may paparajod na yan, naglalaw ka. kado tambay dyan. Ay, tambay ka. Pumipintas nga talaga na yung pagkaslan. Yun lang, ang pagkastata na payag mo, damit durit na. Minsan ka na nga lang sabi maganda ako. Yan, kaya ako pa yung... Nagkurigor kami ngayon sa paminsan, perdi tapintas mo, no, dati kay durit na talapayag mo. Makapa-turn off. Nakalimutan ko kasi maglinis. No, digos ka no ka, na dahil, di ba maya, pag dalos ka man no ka talapayag mo. Ayan, tapintas ko ni. Grabe. Gundang ka mga yan. Sige sa pala eh. Ipagkamtaya mo, ang tamay sa lataw eh. Dapat ingrom na ka kukum na eh. Kaya mo dalusak, nalagang aglinis di ko ko. Baka lumala pa yan. Nalagang aglinis di ko ko. Hi Mercedes. Mercedes. Wala nang paligoy-loy pa. Nasa gilid mo na yung narangan sa bangko. Nakakatakot ka naman. Pagkam. Mahal na mahal kita. Hindi ko nasasayangin yung oras ko sa'yo. Hindi ko na magpigilan yung nararamdaman ko. Nagiimas eh, nagiimas ka ka sa plate. Ano pa eh? Kung sakali man maging tayo, gagawin ko yung lahat. Para lang sa'yo. Kaso, hindi mangyayari. Bakit? Samantala magiging tayo. Samantala magiging tayo. Kung sakali lang naman, Eh, kasi hindi mangyayari yan. Paano ba yan? Hindi ka kami nagarog. At ano ba tagarog di ba? Mr. Pingo. Garog ka pa lang ah. Ay, durong agad. Subukan mo naman. Ito naman, pinabasted mo na agad. Subukan mo naman yung pagmamahal niya. Sampol, maligaw ako pare. Kunwari. Dato ni Mercedes na awa Kung na. nasakti ano yung puso, Kapagping na tayo. Ayusin sa sakit. Day! Usam tayo magpaga. Ako rin kagawin mo, nakaungot ka mo na ako. Kaya mo makasawa. Nakauulong Kaya mo makasawan. Why? Oh, serious po, pabuksitan ko. Nakaulong Oh, ka sige. tutor ko. Oh, sige pero. Tanay ni Mercedes na eh, pagkamon kaya mo. Mga route! Oh. Yung pagkakaon. Mali ah. Ah. Mangarog ka pa lang eh. Sige, Oh, kasano mangarog tiping crew daw? Ha? Puro ka ah. Huwag kang panunod ang paa. Nagbayado. Arat tali pa sa pagkitaam na tasangom na eh. Mercedes, Oh, sa binggo na eh. pwede ba akong makipagkilala? Yes. Anong pangalan mo po? Ben Crudo. Ako naglinis. Sa imam, Ha? na tayo. Naka, nagbiyaga ko kailangan mo. Pero naglami. Siyempre, kwa mo. Isa mo Kinakabahan yan, kinakabahan. Siyempre, good. Man, wala. Isa ba sila ka na tayo? For the first time. Kabahan ka pag Ay, nakinig. hindi, lalamig kasi kwan. Siyempre, nandiyan ka sa Katulad yung mahangin. Baga mo Hindi naman. naman. Kasi umarog ka na, tatay ka na, paligoy-ligoy mo. Guro ka kami man nakaulong ka mga tutor ko, Mike. Oh, sige. Oh, Mercedes ka naman ta. Mercedes, lumuhod man ako. Isawang ka, tatay ka pa yung nakalhod. Sitan ka. Tsaka rin ba? Ka. Hirap. Sige. Okay, ganito na lang. Oh, sige. Kung sakali nilitawang kita kaya. Tagarudan, ay baga na nga rin, nagpuli Ito na. na paligoy-ligoy natin, puro kaligaw-ligaw. Awan, di ko hanam. Direct to the point ka dapat, agarog ka. O, datan na sa amon. Kung sa akin,
Kapaan lang. Ilocano Tagalog mo, balin. Tagalog. English. Gusto ka buro? Kaya nila kaya mga parigatin pala tabagbagin nga may mga talaga nga tao. Yeah, mating Mercedes. Andes, dito na ako sa harap mo. Ratay ka pingaratay, pukpuk ko. Wala nga siyempre pasok baka sakali niya, baka sakali. Pasakal. Arugam nga ro din eh. Ibagam tayo mo, no nyaman ti kwam. Natuto mga pasakalyi na to yun. Mahal na mahal kita. Hindi ka pa yung umarog. Hindi ka pa nga nandiligaw, mahalaga. Umarog, no kasano ti umarog. Sabi ba? Kasi na iti pamayam. Mercedes, di ka na, ito ka na yung amay na. Kulado may pagkak. Ah, sige. Mercedes. Natukulad, George. Ay, ako. Kasi mo taga tulog. Ano diyan mo? Kilo lang. Doon ka may pagkak. Okay ka raw. Mercedes. Ulita may kanya, ibang kanya Sige, na. ay kung ano tangga lang. Sige raw. Nagtanga mo lang na. Baka tanga ka mo. Mercedes. Mercedes. Oh, di ka nakakita. Oh, Alam mo, alam mo, ang ganda-ganda mo. ganda-ganda mo. Ay, matagal na. Nabighani mo ang puso ko. Sa paano mo tital-talyawin Ito na kami. nabibigan mo. Huwag yung ano sa break. Nabighani mo ang puso ko. So, Nabighani mong puso ko. Kaya pa, tapos, Mercedes, Mercedes. kung sakaling manligaw ako sa'yo, may pag-asa ba ako? Kung sakali maligo ako sa'yo, may pag-asa ba ako? wala eh. Siyempre, panunod ka pa lang, may pag-anak at kaya, panunod ka. Distansya ka pa sa wala eh, wala na eh, direct to the point. Hindi pa na ipagpagalot ko, wala eh, kung ano naman. Siyempre, huwag kang susukot pag ano. Hoy, Hindi ako papayag ko naman. di ako papayag. Desisyon ka? Nakasukan. Katumata kami na tayo. Nakasukan na. Katumata kami, ano masulot ka? Awan, madi ka makasawa. Kaya mo ni Mercedes niya talaga? Kaya mo ni Mercedes niya talaga? Oh, kunwari walang kuano, kunwari walang video, walang camera. Oh, bagang sisitay lang ni pupatay lang, kunwari pupatay lang. Oh. Aminin mo, Aminam. kaya mo talaga ni Mercedes? Oh, bagang. Kung nga raw. Atake mo. Taman. Paisaw, Woy, oray kinursing ate sa akin na. pares kami. Pares kami magkinursing na eh. Ay, bagay kayo. Ang mani ah. Damagong mat akin ni Mercedes. Ano Urahin nak pingagsaw ah. Oh, damagong magkini Mercedes niya kaya natin may sa lalaki. Mercedes, ano ba kaya mo may isang lalaki? Siyempre, nabanglo. Sabana, nagkatayangok na. Natango na mo. Nagkatpormalin boy. Sugaya ko lang ni Iskandao. Formal. Mali na. Ano pa bang gusto mo sa isang lalaki? Yung katulad di ba? May balbas. May balbas balbas. naman siya na. Oo, kaso nga lang naglalagas na yung iba. Kurang ang bulo ko. Ay, ito sulfate ko di balay boy, kung Yuria. Ano baka ubos ko diyan makita ro. Ano pa? Kasi yung makisig. Makisig. Ito madal ko. Makisig. Makisig ka no, makisig kasi. Geng-geng. Bato-bato yung Ano katawan pa? niya. Oh, bato-bato na yun ha. Meron siyang balbas. Matangkad. Matangkad boy, matangkad. Nagbiting ka. Ano ba? Maputi. Maputi. Oh, maputi din to. Tingnan mo. Oh. Eh, kursingan naman. Ano ba? Maputi sa kursing. Oh. Ano ba? Handsome. Oh, handsome. Handsome din siya. Handsome na mo. Laglag lamot. Oh, eh, tinulat ko lang mo din baga. Okay ka na yun. Ugali. Ano ba yung gusto mong ugali ng isang lalaki? Si gentleman. Boy! Naman to. Tata. Sa lalabat na kata, magpaka-gentle dog. Huwag na lasing yan, gentle dog na siya. Patay lang mo na yung kita na yun, di ba? Sige. Ano pa? Yun lang, marespeto. Respeto. Ayun. Oo, marespeto to pag hindi lasing. Pero kapag nakainom tao, hindi lang gentleman, gentle dog. Ito nga to, yun na nakainom. Masulit ka boy. Kaya, siyempre yung may takot din sa Diyos, saka yung malinis ang katawan, walang takot. May takot daw sa Diyos. Eh paano yan? Wala naman takot sa Diyos to. May pagkademonyo to. Sarili mo Hindi ah. Sorry mo na yun. Ay, pay-pay sugaman. Ibang hindi pay-pay Ay, sugaman. may paisaw ang amaregret na mapa tayo. True lang.
talo mo patay. Sayang ang tato. Ako magmakangin ka sa balo. Baga di maringrit na mo. Yan. Mas pangarigan, umarugak na pilis ko na mo. Ay, sure kami na. Kapag asa kanya mo. Pagkasap kanya mo. Sige. Nagdadalawang yung isip ko. Oo, nagdadalawang isip. Ibig sabihin na, Jai, matakaya na kapag lang. Hindi ka mawalang pag-asa. Ah, tama. Kung balbaliw ka, natinga sa limon yun. Ibig sabihin, isang linggo, 3 linggo. Huwag ba din na may tayo?